Oh, tricycle, tricycle. Wala lang bariyara yung guwapo ah. Until 50 ay 47. Aliyo, siyempre, alam dito eh. Hindi, mawari. Uy, magalasing ko na pala. Oh, right. Ba, tali naman yung gulay pala din eh. Pwede soros na naman pala yung gulay eh. Yung nalari kayo yung gulay niya, dapat kami pinagbibigay ko. Sarap na yung gulay mo kanya. Siyempre, pangay, di na pangay. Yan ang tuloy, tsaka imported yan. Ano? Ay, kailangan mo.
TV ba? Ayan, ni pare ko. Puto ka lang siya, oh. Ano palo na naman dito pililas ng 60? Ka lang siya, oh.